sa dami ng pinagdaanan. Bakit ngayon mo pa naisipan? Ako'y iwanan. Gabi-gabi na lang akong nalalasing, lumuluha sa bawat oras. Dahil wala ka na. Hello guys, so welcome sa ating bagong video tutorial. Ang tatuturo natin sa inyo ngayon ay yung kanta ni Michael Ducci, yung kantang Wala Ka Na. Okay, so super ganda ng kanta na to guys. Kung gusto nyong humugot, ito na yon. Okay, so ang gagawin nyo muna ay kukunin nyo ang inyong mga kapo at ilalagay nyo sa 2nd fret. Okay, so ilalagay nyo sa 2nd fret ng inyong guitar. Pero kung wala kayong kapo guys, meron tayong ginawang video andyan sa pin comment ko, nandiyan yung link guys. Puntahan nyo yung version nito na no kapo, okay? So, kung meron kayong kapo at gusto nyo makuha yung original, dito kayo, okay? So, una nyo gagawin ay ilalagay nyo sa 2nd fret. Tapos, may sikreto sa kanta na to. Kailangan, i-drop down A, ninyo yung 2nd string, at saka drop down D, yung 1st string, para makuha nyo yung original na tunog sa ginamit ni Michael Librand, Michael Ducci, okay? Libranda, okay? So, ang gagawin nyo muna para makuha nyo yung drop A, so, mabilis lang na turo. Naturo na rin natin yan, guys, no? So, mabilis lang na turo ay gagawin nyo, kukunin nyo ang inyong guitar tuna up, tapos, i-click nyo yung yan. So, pag-click nyo ng 2nd string, halimbawa, nasa 2nd string, pag-click nyo na nasa 2nd string, guys, kailangan ay negative 21, okay? So, negative 21. Yan. Negative 21. Ganun din sa 1st string, okay? So, pagka tono nyo ng 2nd string at saka ng 1st string, kailangan negative 21, okay? So, babalik na natin yung ating kapo. Standard tuning lang itong 6th string, 5th string, 4th string, at saka 3rd string. Yung i-drop down nyo lang ay yung 2nd string at saka 1st string, okay? So, ang gagawin nyo ay negative 21 sa guitar tuna para ma-drop down nyo, okay? So, after nyo ma-drop down yun, ilalagay nyo na yung inyong mga kapo sa 2nd fret, tapos, tugtugin nyo na. Halimbawa, ganito. Ganito yung intro nya. So, paparinig ko muna sa inyo para alam nyo. Ayan, so ganyan. Okay, di ba? So, ganyan yung intro niya. So, kuha-kuha na natin kasi nag-drop down din na tayo. So, ayan yung sikreto sa mga kanta ni Michael Ducci, okay? So, kuha na natin yan. Okay, so, tuturo ko na sa inyo, guys, yung intro at saka yung verse chords. So, madali lang to, guys. So, apat na chords lang. So, ano yung gagawin ay G. G, pero wala ito, okay? So, ang ipitin nyo lang, guys, ay ito, 6th string at saka yung 5th string. Yan lang ipitin nyo, okay? And then, stay put nyo lang itong nasa gitna. Tatanggalin nyo to, tapos ipitin nyo itong nasa 6th string, 2nd fret na siya, okay? So, yan. Tawagin na lang natin siyang F sharp. Yung kanyang bass, okay? F sharp, para hindi tayo malito. So, ulitin natin, di ba G? So, ito. And then, tatanggalin nyo lang to. Tapos, lililipat nyo dito. F sharp. Tapos, C major 7. So, dalawa lang to. 5th string at saka 4th string ng 3rd. To. So, yan. Dalawa lang. Tapos, lahat pa rin. Istramin pa rin. Lahat ng string. C major 7. And then, D. D major 7. So, itong dalawa na to ay iurong nyo lang to hanggang sa 5th fret ito. Ito ay nasa 4th fret. Okay? Yan. So, limbawa dito. Tapos, iurong nyo lang siya ng dalawang fret. Yan na. D
D major 7. So, tawagin natin siyang D major 7, okay? So, 2 times yun lang siyang gagawin sa verse. Sa mga verse, okay? Tapos, sa intro naman, isang beses nyo lang siyang gagawin, okay? So, ganun lang. Sa strumming pattern naman, guys, ganito yung original, ha? So, ganito yung original na pag-strumming pattern. So, ganito lang. Down, down, and then, so, down, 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 up. So, ganun. Down, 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 up, down, up, down, and then, down, up, down, up. And then lipat, so ganun. Down, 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 up, down, up, down. Tapos, down, up, down, up. And then lipat. Down, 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 up, down, up, down. Down, up, down, up. Tapos lipat. Okay, so kung gusto nyo makuha yung original, ganyan yung kanyang strumming pattern. Pero kung gusto nyo naman, kung nahihirapan naman kayong ganyan, pwede nyo palitan yan ng ganito. Down, up, down, up, down. Up, down, up, down. Lipat, down. Up, down, up, down. Up, down, up, down. Okay, so pwede nyo palitan yung ganyan, guys. Or any strumming pattern na bagay naman sa kanta, okay? So para yan sa mga hindi kaya yung original na strumming pattern, para rin sa mga beginner, para matugtog nyo na kagad ito, okay? So ganun lang yung mga chords, guys, sa intro at saka sa verse. Okay? So ang gagawin natin ngayon ay kakanta na natin siya para malaman nyo yung bagsakan nito, okay? So intro muna tayo. Intro muna. Sabayan nyo ako, guys, ha? Sa dami ng pinagdaanan, bakit ngayon mo pa naisipan? Ako'y iwanan. Gabi-gabi na lang akong nalalasing, lumuluha sa bawat oras. Dahil wala ka na. So, ganun lang siya, no? So, after nyo dyan, guys. So, yan na yung intro at saka yung verse. So, after nyo dyan, guys, ay yung kanyang refrain. So, halos sa buong kanta, guys, pare-pareho lang siya. Dito lang mag-iiba sa refrain, okay? So, nawala yung focus pala, sorry. So, dito lang mag-iiba sa refrain. So, paano yon? So, punta na natin. Okay, guys. So, dito na tayo sa refrain. So, doon na yung banda sa may nagtatanong, nagtataka, kung bakit ba lumisan ka? Yan. So, dyan na, no? So, yung mga chords ang natin doon, guys, ay E minor. So, E minor, yan lang. So, dalawa na to. 4th string at saka 5th string. Tapos, F sharp. So, yung F sharp kanina, guys, ay ganyan, di ba? So, pagdating ng refrain, isa na lang siya. Isa na lang pipindutin nyo. Okay? Focus sa daliri. Isa na lang. Tapos, C major 7. So, kagaya sa kanina. So, 2 times yun gagawin, guys. Yung E minor, F sharp, at saka C major 7. After nyo magawa ng 2 times ay kaganyanan nyo. D major 7. Okay? So, ang strumming pattern dyan, guys, meron lang nadagdag na pagkakaiba. So, yung merong asterisk dyan, yung E minor at saka yung F sharp. So, kapag may nakita kayong may asterisk, ganito yung kanyang strumming pattern, okay? Sa E minor at saka yung F sharp, meron siyang asterisk, ganito yung kanyang strumming pattern. Down, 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 up. Tapos lipat. Down, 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 up. So, ganun lang yung strumming pattern kapag merong asterisk, okay? So, ulitin natin. Down, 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 up, down. Down, down, up. Tapos lipat sa C major 7. Balik ulit sa original chords natin. Down, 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 up, down, up, down. Tapos, ulit ulit ng E minor. Down, down, up, down. Okay, so ganun yung pag-strum sa refrain. After nun ay chorus na. So, ang gagawin natin ngayon ay kakanta na natin siya, guys, para malaman nyo yung bagsakan niya na, okay? So, dito na tayo sa
refrain doon na sa may nagtatanong, nagtataka kung bakit ba lumisan ka. Umising na ako'y nag-iisa. Okay? So after nun ay chorus na. So paano naman yung chorus? So punta na natin siya. Okay guys, so dito na tayo sa chorus. So yung mga chords natin sa chorus guys ay parehong pareho siya sa intro at saka sa verse. So ano na nga uli yung mga chords nun? Ang mga chords nun ay G, tapos F sharp, tapos C major 7, and then D major 7. So parehong pareho siya guys sa intro, sa verse, at saka yung kanyang strumming pattern, okay? So, ang pinagkaiba lang ay 4 times siya siyang gagawin, okay? So, ang gagawin natin ngayon ay kakanta natin siya saglit, yung dalawang line lang, para malaman nyo yung bagsakan sa chorus. Kasi parehong-pareho lang din siya sa intro at saka sa verse, okay? So, ganito lang yun siya, guys, no? So, doon na pala sa, wala na pala kung kasabay na uwi. Dati-rati sabay kang tanuwir. Wala na palang kaalala tuwing nalalasing. Dati-rati may nagsasabi. Okay, so yan lang kalahati ng chorus, okay? So ganoon lang guys, kadali yung chorus. So ang gagawin natin ngayon, dahil nalaman na natin yung buong kanta, ay sisimulan natin sa intro, sa verse, refrain, tapos chorus, okay? Kasi pag after ng first chorus, puro verse na lang yon. Okay? So, puro verse na lang yon, puro ganito na lang yung chords. G, F sharp, tapos C major 7, tapos D major 7, hanggang matapos yung kanta, okay? So, paulit-ulit na lang yon. So, ganun lang kadali yun, oh. Kaya ang gagawin natin ngayon, guys, ay kakanta na natin simula intro hanggang sa chorus. Okay? So, sabayan nyo ako, guys, ha, para malaman nyo kung ano na yung progress nyo. Okay, so umpisa na natin sa intro. Sa dami ng pinagdaanan, bakit ngayon iwanan. Gabi-gabi na lang ako nalalasing, lumuluha sa bawat oras. Dahil malaki na, nagtatanong, nagtataka kung bakit ba lumisan ka. Wala na pala akong kasabay na uwi. Dati-rati kasabay kang tanuwin. Wala na pala magkala tuwing malalasin. Dati-rati may nagsasabi. Na pala yung dating ikaw at ako, na parating nandyan sa aking tabi. Wala na pala yung dating mainit na gabi, na palaging may agap at halik. Tapos, babalik na ng verse, okay? Verse 3 at saka verse 4 yun, pare-pareho na lang din yan ng chords ng verse na tinuro natin at saka ng chorus, okay? So, ganun ang kadali guys yung kanta ni Michael Dutsi,
Libranda, yung kantang Wala Ka Na, okay? So enjoy sa bago nyo matutugtog guys na kanta. So kung wala kayong kapo, pwede nyo puntahan yung ating link dyan sa baba, sa ating pinned comment sa baba. Nalagay natin yung link para sa no kapo version nito, okay? So enjoy sa bago nyo matutugtog guys. Kita tayo sa next video. Bye!